Lagin mo! Lagin mo! Anong kapangyarihan ng meron ka? Ah, ilan kayo gumagawa? Sagot! Ilan kayo gumagawa? Dalawa. Tanggalin na ninyo ha. Ano yan? Alisin na ninyo yan ha. Ha? Eh, bilisan mo. Ano ka, magbabarang? Kulang. Kulang. Yan, sulat yan. Ayos sulat yan. Hindi ka alis sa katawan niya hanggat di mo pinapagaling ito ha. Ha? Alagin mo yung gusto. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo. Ilang karayang ginamit mo? Ilan? Hindi mo bilang. Magamit ka ng sinatay siguro. Ha? Ha? Tanggalin mo yan ha. Huwag kang maingit. Pumariyas ka. Gusto mong ibalik ko yung ginagawa mo? Hindi na. Ha? Hindi po. Hindi? Bakit mo ginagawa ito? Bakit hindi ka maghanap buhay? Ayaw mo mapahirapan, pero yung ginagawa mo, gusto mo magpahirap? Masipag kasi. Masipag. Kahit masipag, maghanap buhay siya para sa pamilya niya. Bakit ikaw? Hindi ka masipag? Hindi, tanggalin mo lahat yan. Wala na, sigurado ka. Kaya mo ito? Gusto mo maparusahan? Ha? Ha? Sino mo ha? Gusto mo maparusahan? Ha? Gusto mo maparusahan? Ha? Mamatay ka sa ginagawa mo pagka hindi ka pagalingin mo ito ha? Ha? Tanggalin mo yung spirito niya kung isinulong mo ha? Tatanggalin mo. Sigurado ka? Ha? Pati yung nanay niya, gamutin mo ha? Ha? Tanggalin mo yung nilagay niya ha? Yung nilagay nyo ha? Pagalingin mo. Okay, bilisan mo, yagis mo ka! Wala na. Sigurado ka? Ha? Hindi? Rico, kumakumpakton, pulurum amin. Aray ko! Aray! Kung nakahanap ka ng katapat mo dito, hindi ka obra. Ha? Hindi ka obra dito. Ha? Ngayon, makatayo ka ng katapat mo. Ha? Ibabalik ko talaga yung ginagawa mo pagka hindi mo pinagaling ito. Ha? Yung mga pamilya niya, binigyan mo pa? Ha? Binigyan mo yung pamilya niya? Ha? Aray! Teka sa ginagawa mo, kamutin mo ha? Alitin mo yan ha? Ha? Wala na, tinanggal mo na lahat yan. Yung nanay niya, tinanggal mo na. Tinanggalin mo na. Pagkakalin mo silang lahat ha. Pati yung anak niya, huwag mong amin ha. Pati asawa niya ha. Maawa ka sa kanila. Naghanap buhay sila. Ha? Hanap ka ng katapat mo sa hospital. Ha? Dapat to, bigyan na ng lisensya. Gusto mo? Huwag na. Pero pagalingin mo. Ha? Aray! Teka sa ginagawa mo. Ha? Papahirapan natin to hanggat hindi nyo tinatanggal. Ha? Pagalingin mo ito ha? Ha? Inalikan mo na lahat. Talaga? Sigurado ka? Ilan kayo gumagawa?